Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. Bago pala tayo magpatuloy mga kanodong ay maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga na bumisita sa aking channel mga kanodong, sa mga viewers ko, maraming salamat, at sa mga nagko-comment at sa mga nagla-like, maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon mga kanodong, bago ko ituloy, kung bago ka pa sa aking channel mga kanodong ay sana suportahan nyo rin ang aking YouTube channel dahil ay napakaliit pa talaga ang aking mga subscriber. Napakalayo pa ang aking lalakbayin para siya ay magiging tunay at mabuo siya mga kanodong. Yun, diretso na tayo sa gagawin ko ngayon mga kanodong. Pabahagi ko sa inyong video ay ipagpatuloy natin yung pagbahagi ng awitin. Ang kakantahin ko pala ngayon mga kanodong ay bilang pamamasko na rin sa ating mga OFW na handa silang nagsakripisyo para sa kanya-kanya nilang mga pamilya. Talagang masasabi ko na ng ibang bansa para mabigyan man lamang ng maayos na kabuhayan, kailangan ng kanilang mga pamilya at kanilang mga anak, no? Mga kanodong, kaya hangang-hanga ako sa kanila dahil handang-handa silang nagsakripisyo para sa kanilang mga pamilya. Itong kakantahin ko itong isang kanta lang kanodong, itong kakantahin kong kanta ay pamamasko ko rin sa kanila. Kung magugustuhan nila mga kanodong, magugustuhan ninyo ang aking ibabahaging kanta bilang pangangaroling para sa ating mga OFW at sa mga kababayan ko rin mga Pilipino mga kanodong. Hindi naman material na bagay ang aking hingingin kundi yung suporta. Kung nagugustuhan niyo yung kanta ko mga kanodong, sa pamamagitan lamang ng pag-subscribe mga kanodong, dahil napakaliit pa talaga ng aking YouTube channel. Yun, kung magugustuhan ninyo mga kanodong, sana magustuhan ninyo. Right mga kanodong, hindi ko na patatagalin. Umpisahan ko na ang aking pangangaroling sa ating mga OFW kung kahit saang sulok man dito sa mundo, kahit saang bansa sila, kung mapapanood nila itong video na ito. Ito nga katayin ko para sa inyo. Alright! Bunga ng lahat itong mga pagtitis, sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Buka'y tagal din naman ng aking pagkalayo, pagkagustuhan kong sa hirap ko ay mahango. Maraming araw at gabi ang aking dinulong, na mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ang tibok ng aking dibdib, habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sabayan kong kay tagal di hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Sabi ng stewardess, ito'y ang upuan. Dalabag ng eroplano sa ating inang bayan. Ay sayang nadarama, walang mapagsidlan. Pasko at damdamin, Pasko at damdamin, Pasko at damdamin, Pasko at damdamin, Pasko
kailangan ako'y muling magbabalik. Kung tagal din naman ang aking pagkalayo, nagkagustuhan kong sa hirap ko ay mahaw. Maraming araw at gabi ang ating tinulong. Ang mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas. Mabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit, sabayan kong kay tagal din hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Talapag ng eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadarama, walang mapagsidlan. Pasko